So for today's video, I'm going to show you paano ko ba na-achieve yung, or paano ko ba ginagawa yung no makeup look. Kaya gusto ko naman to, kasi medyo maliit yung lips ko. So, pag ginagamit ko to, parang nagiging pouty siya ng konti. Diba? Pouty lips. Pouty ba? Pinaut eh. Hello guys! Welcome back to my channel, and for those na first time dito sa channel ko, hello and welcome. I hope you enjoy watching this video. By the way, this is Shay Mallari, or you can call me Mami Shay. Ayan. And dun sa mga nakapag-subscribe na, thank you guys. Thank you so much. And I know napakaliit pa lang ang channel natin, pero thank you for subscribing, and thank you for being with me in this new journey. Ayan. So for today's video, I'm going to show you paano ko ba na-achieve yung, or paano ko ba ginagawa yung no makeup look. Parang yung simple makeup or everyday makeup na ginagawa ko. Kasi diba, as Mamshies, diba, we are so busy. Ang dami-dami natin ginagawa everyday. And sometimes wala na tayong time para sa isang matagalan na makeup or yung napakadami nating kailangan gawin and everything. So, ano ba yung ginagawa ko para dun sa isang mabilisang makeup na, kunyari, pupunta ka lang ng school, may meeting, ayan, magbabayad ka lang ng bills, pupunta ka sa grocery, or magmamall, pwede din kung magmamall, or pang everyday lang, diba? Kahit siguro pagpasok ka sa office or sa work, or kung gusto mo lang, nasa bahay ka, pero fresh, ayan. So, I'll show you kung paano ba ito ginagawa. And, for this look, kailangan lang natin ang mga to. These 5 products. Ayan. So, we will be needing my favorite na Bella Tinted Sunscreen, lip tint, lip and cheek tint, whatever na meron kayo dyan. Siyempre, sa akin kasi hindi kilay is life eh. Eyelash curler or car lash is life. Ayan. And then lipstick or lip tint. And then, itong aking Pond's BB Magic Powder. Or, pwede din Johnson's Baby Powder. Ayan. So, let's start. The first step, ito, kung nakapag-moisturizer ka na, nakapag-wash ka na ng face, and nakapag-moisturize ka, ayan, the next thing, ito yung unang-unang, ito yung ilalagay. Bella Tinted Sunscreen. Pasensya, hindi pa ako expert sa ganito. Nakikita ba? Ayan, Bella Tinted Sunscreen, and ito yung isa sa mga favorite products ko. Nakailang tube na ako nito. Malaki, maliit, ayan. So, gusto ko to kasi hindi siya yung parang katulad ng BB cream na super yung coverage, but again, parang okay siya kasi kahit paano meron siyang tint. So, makakover pa rin kahit paano yung kung ano man yung gusto nating i-cover. Hindi lang siya ganun yung coverage niya, pero nakaka-fresh siya. Ayan, so Bella Sun Expert Perfecting Shield Tinted Sunscreen. So, sunscreen siya pero may konting tint. Hindi siya katulad ng ibang mga sunscreen or sunblock na wala. So, it has Tone Adapt technology. Parang nag-a-adapt siya sa skin mo, kaya wala siyang kunyari, wala siyang mga shade, ganyan and everything. Kasi nakakapag-adapt siya sa tone mo. Isa lang yung shade niya, ito lang siya talaga. And it has SPF 50 PA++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 
UVB protection. And ito yung 10 ml nila. Ayan. It is 169.75. Ayan. Yung malaki naman nito, yung 50 ml is 449.75. Ayun. And sometimes may pa-free sila. Pag bumili ka ng 449, meron siyang free ganito. Ayan. So, get superior sun protection plus that flawless no makeup look every day. Use alone for instant perfecting coverage or layer under your favorite foundation or powder. Paraben-free, non-comedogenic, hypoallergenic, dermatologist tested. So, just tap before use, apply a small amount onto your face and blend evenly with your fingertips. Can serve as a primer substitute. So, pwede siyang i-layer with your favorite foundation or powder, or you can use it alone. And then, what I do, I just put a small amount, like this, okay, and then, put it in my face. So for this, I'm going to use, ito, Kendra's mirror. Kay Kendra's, galing kay Lola Lorna. Ayan, thank you pala Lola Lorna. I think this is from Russia. Ayan, gagamit na ako ng
So, once you have put na, then just blend it evenly on your face. Ayan. So, just add more. Okay. And pagdating dito, usually ginagamit ko itong finger na to para hindi masyadong kasi naman diba yung mga wrinkles and everything, you know. Okay, so you just have to blend it evenly. Ayan, so once you're done na blend mo na or na-spread mo na siya evenly onto your face, the next step would be, ito na yung gagamitin ko niyan, yung Intuit Gel Tint. Ayan, ang shade naman nito ay GT01 Peach. Ayan, gel tint. Yung kagandahan naman ng gel tint, kung may sobra pala dito, pwede mo ilagay sa neck. Kung may sobra dun sa, sa bello. And ang kagandahan naman nito, ng gel tint na to is, madali siyang i-apply. Compared dun sa parang water-based, like yung favorite ko na Skin Genie, pag hindi mo siya agad binlend, magkakaroon siya ng parang stain agad. So, not unlike yung gel, medyo hindi siya madaling. Okay, so what I do, ayan, pakita ko. Ayan, I'll just put in parang 3 dots or 3 lines, and then I'll just blend it. So, I'll just blend it. And so, ayan. Meron na ba? Ayan. So, meron na, diba? Meron ko ng tint effect. And then, for that drunk blush effect, or if you wanted to achieve yung parang mistisa, or sun kiss, whatever, na may kunyari sunburn, naglalagay ako dito sa may nose area. So, I put in on the nose area, and then I blend it. So, usually, i-blend ko lang siyang pag ganyan, yung parang meron siyang effect na yan. Ayun, yung parang meron kang ditong parang sunburn na pag ganon. Ayan, diba? Achieve na ba? Ayan. Okay. Oh, diba? Ayan. So, meron na siya yung parang sunburn effect. Misty style ba? Misty sa look. And then I put some here. And then one time na remember ko, pumunta kami dun sa event. Tapos, sabi kay mama nung parang kamag-anak namin na hindi namin madalas makita. Uy, mistisa pala yung anak mo. Yung mama si Quentin. Mistisa daw. Dahil ganito yung look ko nun. Meron akong pa sun kiss or pa drunk blush effect. Ayan. So, once you're done, okay ka na sa lip, sa lip, sa cheeks mo, nakapalagay ka ng lip tint. Or you can just blush on, kung blush on din yung meron kayo, or mas comfortable kayo sa blush on instead of lip tint, okay din yun. So, you can use blush on din. Ayan. And then, the next one, ito yung favorite ko yan. Ayan. Ito. And alam nyo, ito, favorite ko rin to. Hindi ko alam, kasi meron na ako nabiling ibang mga brand na mga ganito, na mga car lash, pero hindi ko talaga nagugustuhan. Ayun. Ito yung favorite ko talaga, na as in, super favorite ko na car lash na lagi kong ginagamit. I don't know. Kahit meron na akong ibang mga car lash, pag ito, parang feeling ko agad yung na-achieve yung pag-curl. Sa mga iba, parang feeling ko hindi. So, yun. So, just curl it. And I'll show you yung difference. Look. Yung naka-curl sa hindi. Diba? Parang pag yung naka-curl, bumubukas yung eyes natin, parang nagiging maliwanag siya. And mas nakakadagdag siya, diba, sa pagka-blooming. Parang nagiging mas blooming tayo. Ayan.
mas nagiging blooming. Usually, I repeat it like 2 to 3 times. Para ma-achieve ko yung ganong curl yung gusto ko. And nakaka-blooming siya, look. Ayan. See the difference nung kaninang wala, diba? Tsaka ngayon, diba? Parang, ayan, parang bumubuka or parang kung inaantok ka man, parang nakakaalis siya ng mukhang antok. Mukhang antok ka na, ganyan. Mukhang puyat ka na. Or mukhang gusto mo pang matulog. Ayan, and then, lipstick. Okay. So, just use whatever lipstick you'd like. Or kung ano man yung favorite mo na lipstick. And for this look, pwede ka rin mag-lip tint kung mas comfortable ka sa lip tint. But for this look, I'm going to use my favorite na Maybelline matte lipstick. And it's number 656 Clay Crush. Diba? Ayan. So, ito yung isa sa mga favorite shade ko ng Maybelline. Ayan. Mahilig ako sa mga parang nude and everything. So, I'm gonna put it na. Ayan. Okay. Naman to, kasi medyo maliit yung lips ko. So, pag ginagamit ko to, parang nagiging pouty siya ng konti. Diba? Pouty lips. Pouty ba? Pinout eh. Ayan. So, parang nagiging pouty siya and parang wala lang, nakaka-fresh din siya. Parang ano lang siya, diba? Yung napaka-simple lang niya kasi. Hindi siya makulay and everything. But at the same time, ano siya? Diba? Diba? Ayan. Oh. Kaya talagang favorite ko to. Itong Maybelline matte lipstick na Clay Crush. Ayan. Tsaka yung isa pa, mayroon akong nude. Parang, tapos yung isa naman yung parang pinkish naman yung color niya. I forget the shade lang. So yun, I super love Maybelline lipstick. And see the difference na, diba? Okay, and then, okay na tong look na to. Ayan, okay na siya. Okay naman siya kung walang powder or kung may Johnson's Baby Powder ka, mas better para ma-mattify siya ng konti. At the same time, mas tumagal siya, diba? Pero, for this one, I'm going to use my Pond's Magic Powder BB. Ayan, ito yung nabili ko sa Robinson's nung 2 weeks ago, yung nag-grocery haul. Nag-grocery haul ako 2 weeks ago kung napanood nyo yun. And it's just 89 pesos. So, 89 pesos sa Robinson's. 50 grams na siya. So, 50 grams, 80 pesos, and, I'm sorry, 89 pesos. And ito siya. So, Pond's Magic Powder BB. It's a translucent powder with smooth and fine BB for perfectly smooth skin to blur out the pores and black spots. So, translucent, fine, and smooth brightening powder for all skin types mixed with physical sunscreen that is free from chemicals which may cause irritation to the skin from chemical sunscreen. So, it helps protect the skin from UVA and UVB. One of the causes of blemishes, black spots, and wrinkles, and uneven skin tone from sunlight for natural looking and perfectly smooth skin. Ayun. So, yun yung mga claims niya. Yun yung mga claims ni Pond's. Directions of use, just pour the powder onto your hands and apply it throughout your face. Parang baby powder, diba? Ayan, Pond's Magic. Ayun. Pero ako, nung dati hindi ko ginagamit to, either I put in Johnson's Baby Powder lang, or foundation, or face powder. Ayan, so, ang bango niya, amoy siya nung Pond's BB Pearl Cream, Pond's Pearl Cream, ganun yung amoy niya. Para magkakaamoy naman lahat ng halos ng mga Pond's, diba? And then yung color niya is like that. It's light brown. Para siyang yung mga setting powder, yung Nichido, yung mga ganung style. Yung Nichido na setting powder, yung yan. So, I just do that. And then, so lang sinabi ko, if you wanna use brush or comfortable ka sa sponge, pero since this is a Mabilisang makeup, kamay lang ang gagamitin. Ayan.
see the difference. Mas na-mattify siya. Kanina parang medyo may pagka-shiny, di ba? Pero dahil dito sa Pond's BB, na-mattify siya, and then meron siyang effect na parang nakaka-fresh siya, and then parang may konting mga pa-shimmering ng konti na effect. Ayan, kaya siya siguro magic powder kasi parang nabablur naman niya ng konti yung mga pores, parang nabablur naman niya ng konti. Hindi naman necessarily na natatanggal lahat ng mga black spots and everything. Pero parang nakaka-fresh lang siya. Ayan, nakaka-fresh. Freshness, diba? Okay. So, yun. Ibabrush ko lang ng konti yung aking... hindi na ako magkikilay for this look. Pero kung gusto nyo magkilay, go! Kilay is life! Ayan, pero ako ibabrush ko lang siya ng konting-konti lang. So, yun! Diba? Freshness na. So, ito lang po ang aking look para sa isang no makeup look or simple look or everyday look. Gamit lang ang aking 5 products na to. Sana nagustuhan niyo yung video na to. Sana may natutunan kayo. And ayun. So yan. Ready to go ka na, diba? Kung gusto mong umalis ng naka-headband na ganyan, pwede rin. And by the way, courtesy to ni Baby Kendra. Hiniram ko lang. And this mirror as well. Hiniram ko lang din. Ayan. So complete na yung ating look. Complete na. So, freshness na ng konti, di ba? Konti ba? Fresh na ba mga Mamshies? Ayan. At least naging, na-freshen na tayo, di ba? Yung parang, sa mabilisang makeup na yun, in just 5 minutes or less, ma-achieve mo na yung look na parang fresh na. Ayan. Hope you like this video. If you do, give it a thumbs up, share, or comment. And sa mga hindi pa nakakapag-subscribe, please subscribe na. Ayan. Please subscribe. And, again, sana may natutunan kayo and nagustuhan niyo itong video na to. So, thank you so much for watching. Till the next video. God bless!